Okay mga kadiskarte, good morning. Hapon ng hapon kita yung patikungan. So siguro maraming naman siguro ngayon. Ang sayang yung palos kagahapon na hulog, kaya nagdala na ako ng malaking timba. So hindi na makagapang kung meron mong mahuli ngayon. So talaga mga karte yung may huli ito parang may galaw pa. Naman lipat ko anong meron ito na mga kadiskarte. Swerte na naman talaga, huli na naman yung palos. Ito atin tumakas kahapon, huli ka rin. Ay ito ngayon alay kahapon, ito ating nahuli kahapon ito palos. Swerte mga kaya palos na naman tayo. Huwag ka nang tumakas. Huli ka rin. Parang ito yung nahuli ko kahapon na palos. Mga kadiskarte, adobo na naman to. Shoutout kay Kuya Jojo Dino. Kuya Jo, pulutan. So ito yung isa guys. Ito yung isa mga kadiskarte. Sana may paros na naman din to. Yan ito na, tingnan natin. Okay, ilang huli niya, pwede na itong kunin. So ayan mga kadiskarte nahuli natin din yung palos. Ito yung nakawala kahapon na nahuli ko nahuli din siya. So ayan, mayroon na tayong chow. So ayan mga kadiskarte, nakahuli na naman tayo ng palos. So, masarap na naman tong adobo. Swerte ngayon, swerte puro palos yung nahuli natin mga kadiskarte. Adobo na naman to, tagta rin ng pinong-pino. So ayun, ayos to, ayos. Shoutout kay Insoy de la Cruz, kay Rolly de la Cruz, kay Kuya Jojo Dino, sa kay Boss Cesar Dino, Sir Pampulutan. Okay na, ayos.